Okay, mga kabisyo, magandang evening. Marahay na bangge sa gabos ha, mga nagenyo, nagenya. Ayan, ayaon muna kita digdi mo yan live na live. So, Love Radio Naga. And syempre, igwa po ako ngunyan na makakaibahan na napaka-espesyal, mga kabisyo. Ayan, na ipapabistado ko na sa inyo. Today ko napapahaloy-haloy nito. Maski ako talaga super excited ako ngunyan na pagkabanggi. And syempre, live po tayo, no? Yan, tech call, di ko marinig. Hindi ko siya marinig, actually. Ayan. So, kaibahan sa po niya na pagkabanggi. Mayong iba, si Sir. Ayan. Si Sir Kasi Vlog. Ayan. Sir, marahay na pagkabanggi po sa imo. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood dito po sa Love Radio Naga 99.1. Good evening. Good evening, mga love. Good evening sa mga kabisyotan. So, live na live ito ngayon sa official Facebook page ng Love Radio Naga. And, syempre, yaon din live din kasi vlog. Actually, super excited talaga ako doon. As I have remembered, talagang last year pa ako nag-request, yes sir. So, ganyan lang talaga ako nataning pagkakataon. Lima may kabalang pagkakataon. Diyos ko yung 5 months. 5 months bago ako nagpag-ulay kay ma'am. Busy kayo, ma'am. Sorry, ma'am. Oo, so pinagturuan talaga si taon na kaning lima may kabalang pagkakataon. Uni na, lima bulan. Andito na ako ngayon sa Love Radio. Ayan, so dito ni papahalo yung maray. So gusto kong maaraman, before that pala, kaibahan taman mo niyan, si Matthew Dancer. Good evening. Good evening, Sir Matt. So makikisaw-saw siya sa tuya. So anyways, sinimulan ko sa kumaraman. Siyempre, excited na ako maaraman. Si iba talaga, si Kasi Vlog. Ako po si Kasi Vlog. Pangalan ko po ng tunay, Monresea, from Bumbun, Kamsor po. 36 years old, single. Yun. Uy, single! Single sa tunay na buhay, pero pag kulay pink ang buhok, padaan lang ang boyfriend. Hi, Mark! Andito na ako ngayon sa Love Radio Naga. Siyempre po, gusto ko mo po ng shoutout sa mga nanonood po sa akin ngayong gabi sa Facebook Live ko po, 542. Good evening po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Hello po, Love Radio Naga. Yeah, thank you so much, sir, sa pagkakataon. Ako talaga super nagbangon talaga kami kasi banggi. Grabe ka, excited. Garawa ko na magturog. Sabi ko sa wakas talaga itong lima may kabalang pagkakataon dito nang itinao mo na sa kuya. So, super happy talaga ako. Thank you po, ma'am, sa opportunity na pag-invite mo sa akin dito, ma'am. So, gusto ko din i-add, ano ba ang ibig sabihin ng Kasi Vlog? And kaso ano siya nag-start? Yung Kasi Vlog po, kaya ang pangalan niyan is Kasi Vlog dahil Kasi Vlog. Ganun lang na po kasimple. Tapos, nag-start po ako pag-vlog is June 22, 2020 hanggang December po. Tapos, nag-stop po akong vlog is 2021. Wala po akong upload. And then, nag-start naman po ako nung February 2022 hanggang ngayon po. Nag-start po akong February 2022 is nasa 300 followers lang po ako nun. So, doon ka nag-start sa 300 followers. Opo, 300 followers po. Pig-check ko ang sa imong followers, 500,000. Yes, malapit na, 455,000. So, grabe talaga. So, sana mag-abot din kami sa point na yan, pati ako. Sige po. Balang araw po, dadami din yan. Siyempre guys, support nyo rin guys ang Love Radio Naga. Oo. Anyways, ayun. So, makaugmahon na, di ba, gabos man talaga kita nag-start sa Mayo. Opo, start na sa Mayo. Oo. So, ma-start kita sa 0 hanggang sa maka-earn kita ng mga followers. Opo ma'am, basta lagi mo lang tatandaan na kung asan ka man ngayon, enjoy mo lang kasi basta yung bagay pinagtatrabahuhan mo, balang araw, aangat at aangat ka rin. Ganun lang po naman kasimple. True. Opo. Oo. So Kasi Vlog, ano ang naging inspiration mo para mag-push through? Siyempre po, na-inspire ako dun sa mga ibang vlogger po, kagaya po ni Boss Karepa po. Siyempre, iniudulo natin dahil po Bicolano vlogger. Si Boss Karepa po ang dahilan po kung bakit po ako
nagbablog. Siguro po, wala pa ako dito ngayon kung wala yung idol ko na si Boss Karepa. Idol, boss! Andito na ako sa live video. Hi, Boss Karepa! Hi, Boss Karepa! Good evening! Sana siya, no? And sana matawan din kami ng pagkakataon, minsan. Opo. Siguro po, balang araw. Yes. And syempre dahil yaon si Matthew Dancer, siguro may kahaputan din siya sa iyo. Hi, Matt! Good evening, Matt! Nagkita na tayo dito ng dalawa. Kumusta ka naman ngayon, Matt? Okay, ma'am. Akala ko matatraffic ka. Halika kang hinalat. So, pasensya ka na, Matt. Ngunya lagi ito, Matt. Busy kaya ako, Matt, kay Ryan, Matt. Pero, okay lang. Ngayong gabi, iyong na ako. Ay, gayon. So, yun. Curious pa rin ako. Tagalog, ma'am. Tagalog po. Oo. Okay lang yan. Basta kaya mo, sige, go lang. Kasi yung ibang nanonood po. Oo, okay lang. Ayan. Uy, pa-shout out na kay Mayora Ningay Hidalgo. Yan. Sino po? Ang kaibahan niya siya sa Love Radio. Ano pong pangalan, ma'am? Si Madam Ningay. Madam Minday? Ningay. Ayan, si Ma'am Ningay. Si Madam Ningay. Hi, Madam Ningay. Good evening, ma'am. Marahin na banggi po sa emo. Siyempre po sa mga nanonood po sa akin, sa aking live. Shoutout po sa 668 viewers. Wow. Oy. Yan. So, Matthew Dancer, may kahaputan ka kay Kasivlog. Sige, go. Wow. Ko na siya. Di ara mo kaya, sa sobrang gayon mo, talagang, ko aram kung napapansin talaga kang tao sa imong badi. Ibang wig mong color paint, gusto mong maaraman kang mapabito ta. Ano da ang ibo dyan sa wig mong anak color paint? Kaya ang buhok mong color paint ng anta. Grabe na ang makahatak ng lato mo. Siyempre po, pag suot ko na po itong kulay pink na buhok, talagang nakakarakter na ito. Talagang ang ipapalabas nitong kulay pink na buhok is para puros kasiyahan lang. Puro positive lang lagi para makapagbigay ako ng saya sa ibang tao. Dahil sa panahon ngayon, mahirap ang buhay, maraming problema yung iba. Kailangan natin magpasaya. Yun lang ang mayayambag ko sa ibang tao. Ay, garo pang pageant talaga, Madihay. So, sa ini, kasi diba, mostly, sa mga nahihiling kong mga vlogger, influencer, nag-online sa Facebook, grabe ang preparation ninda na magpagayon, magpagwako, dapat itong tipong, ang aura is, ano mo na itong magayon dapat. Nagnangalas ako sa imo, sa imo ka nagbuko ang kusog buot. Minsan po. Ang kinag-itsura mo na makusugod ang buot mo ni, sorry to tell this makusugod ang buot mo ni mayong ngipon ng mablog. Ang kagaling kaya po ang gusto po kasi ng ibang tao, yung kakaiba po ang itsura nila, yung sa unang tingin mo pala, kahit wala ka pang sinasabi, matutuwa na talaga sila. Parang ako. Ganun lang naman yun eh. Kasi dapat sa unang tingin pa lang ng tao sa'yo, talagang mag-good vibes na sila. Yan. True. So, talaga dyan ako nawagbawan ako sa imo. Minsan mas hilit. Itong day pa ako nagtuturo. Nagdadalan ako ng mga content. Talagang napapangirip talaga ako. Kasi sabi ko, digdi pa lang sabi ko sa itsura niya pala. Mayo pa, hindi ka pa nagtatarang, nauong mo na akong maray. So, talagang nakakaka siya ng attention. Tapos, nagkataon pa, isa na lang yung ipin ko sa taas. ito talaga, nakakalakas manghatak ng views, ang isang ipin. Nag-iisa ng ipin sa taas. Kaya, sa mga gusto mag-vlog dyan, pabunot nyo na rin yan. Hindi, joke lang. So, parang ako, nagkusog balik ang buot. Doon ako sa dentist, pero parang nagkakakusog buot na ako na ipagkakako na ang buot ko. Mga gusto pa yung damo ka yan, ipapabunot ko na ang buot. Huwag ka pabunot daw si ma'am kasi mag-vlog na rin daw. Hindi, ma'am, kahit hindi mo na ipabunot, ma'am, sa ganda mo pa lang, nakakahata ka ng mga followers nun, ma'am. Siyempre, mabait pa si ma'am. Pagduro, mabutot talaga. So, Matthew Dancer, may ihahapon ka pa ba sa iya? Grabe, na-starstruck mo rin ako kay yan, kasi thank you. Saka ano mo pati kasi vlog talagang garo puso-puso, garong arog bandig sa background. Siyempre.
Kapuso tayo eh. Kapuso. Love Radio. Boy. So yun, sa bilang sa content vlogger ka, ano ba itong dapat na pinaka-objeto kan sa vlogger? Ang pinaka-objeto po ng isang vlogger, unang-una po dapat, i-enjoy mo yung pagbablog mo para, unang-una dapat, yung sa ginagawa mo is, nag-i-enjoy ka mismo bago yung ibang tao. Kasi mahirap naman magpatawa yung ikaw hindi ka masaya sa ginagawa mo, tapos napapasaya mo yung iba, parang hindi ganoon eh. Kaya dapat, kung ano yung ginagawa mo, dapat mas masaya ka pa. Tapos, bonus na lang yung masaya sila, tapos dahil pagpapasaya ko. Tama. And ang galing mo yung kadako lang nagdadala, like sa imo is 745 viewers, kadako lang gusto magpa-shoutout. Siyempre, shoutout natin yan. Mga solid supporters ko yan, mga mahal ko yan, mga kaibigan ko yan. Shoutout po sa inyong lahat sa 754 na mga nanonood po. Maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, wala naman po ako dito ngayon sa Love Radio. Kaya, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo, sa bawat isa po sa inyo. Alam niyo na po yan kung sino man po kayo dahil noon hanggang ngayon, andyan po yung support niyo sa akin. Maraming salamat po. So, hindi ka na ko nagdadala ni siyempre po. Siyempre, kay Jackie Salva, si Miss Maebs, all pa-shoutout daw sa ni Miss Maebs, sa imo. Ay po, shoutout po sa inyo. Eh, siyempre po, shoutout ko lang po si Mama. Ay, Mama, shoutout po sa imo. Tama na yung ka-add to cart mo dyan sa kakamay mo ka mga ukay-ukay. Kadakol lang kita mga bado sa cabinet. Ma, I love you. Dahil si Mama. Ay, Mama. Yan, si Mama Virgie, siya. Yaong yung tindahan nagbabantay. Si Mama Virgie. Good evening po sa mga tugang ko dyan. So yan, dahil naruramdaman ko si content mo na kay Christine. So yun, tinao mo si Kabangang Tirato? Kabangang... Lima may kabangang pagkakataon. So kung yun na yung sa kabangan mo, ano ang gusto mong sabihin sa kuya? Hi Christine, salamat sa pag-invite mo sa akin and salamat sa opportunity ito. Dahil sa inyo, nandito na ako dahil salamat. Wala akong masabi doon, basta thank you. Siyempre kami din, very thankful din kami dito sa Love Radio. Kasi nga, sabi ko sa inyo, ulitin ko sa mga viewers kumbaga, pirang months kung tighalat talaga nina. Sabi ko, 5 months sa akin nag-message si Ma'am, ngayon lang nagtagpo. So, sabi ko, sana mapansin mo sa kuya makakalimutan. Hindi, maganda si Ma'am, mas maganda pa sa akin kung makita niyo lang sa personal. Pero mas nakuha nila ang attention mo. Yan. Mas bigib talaga ako sa iyo. Sa isang ipin yan, Ma'am. So talaga, nag-trigger na ako ng mga kabisyo. Sorry ha, baka sa mga next live ko, may hilig ako dito. Kung siya may nakatadas sa papaubos na yun. Ipapaubos ko ang ipon ko, sinasabi ko sa inyo yan. Huwag na, masitira ang buhay mo, Ma'am. Huwag na. Okay lang kung may ipon, pag hindi ko ang gabos. Diba? Yun. Dahil natin na yung nanonood, Ma'am. Sabi mo yung guys, gusto niyo na mag-angkas sa bike mo. Ay, walang problema, Ma'am. Iangkas ka, Ma'am. Pwede man po si gusto pong mag-iba sa vlog ko. May pong problema kung gusto nyo mag-enjoy po, mag-message na po. Siyempre, especially na po sa mga paguhan po ni vlogger. Willing man po ako mag-collab sa Inda. Baka grabe ang inspirasyon na nasi-share mo. Si kaugmahan na natatao mo sa mga listeners, sa mga viewers, of course. Nakakaupo talaga siya sobra. Kaya nga po, wala na naman siguro kung ngayon kung hindi sila natatawa sa kanila. Ay kung hindi sila natatawa sa akin. Mahirap kaya magparami ng followers, Ma'am. Mahirap po. Hindi naman po kasi madali yung pag-vlog eh. Kasi dapat yung pag-vlog mo, isa puso mo po, dapat nag-enjoy ka. Yes. Tapos daily vlog ka. Basta yung dapat yung purpose mo is mapasaya sila. Yun. Ayan. So sabi niya lang sa akin, pwede na ka mong mag-collab. Sige po, sure po. Mag-message lang po kayo, Ma'am. Wala namang problema. So i-follow niyo po si i-follow niyo si si Rico Panyero. Hi, Rico!
Naalala mo pa ba ako? Oo, alala kita lang. Yan, si DJ. Okay naman po. Ito po, sobrang saya ko dahil nandito na ako ngayon sa Love Radio Naga. Yan. And of course kami, sobrang ugma din kami. Actually, haluin na ika talagang gusto maging guest. Opo. Thank you. Salamat ako kay Christine Derata, grabe. Pati yung ibang tao mini-message na ni ma'am, makontak lang ako. Actually po, nababasa ko naman yung talagang, wala pa siguro time, ito na yung time talaga na para makapunta ko dito sa Love Radio. Actually, rin ko pa niya, pinanitugan niya talaga sinabi niya kay Christine, nakakaawa na niya, limamay na baka. Limamay ko na pinanitugan niya talaga, so 5 bulan akong naghalap. 5 months, grabe. 5 months nag-message sa akin si ma'am, ngayon lang nagkatagpo. Talagang hinahalal ko ang mga bagay-bagay. Tama talaga. Dahil talagang kailangan mo lang mag-intay lang. Maging patient lang. Darating at darating yung pagkakataon. Ganun ka namin kamahal. Willing kami. Thank you. Pasensya naman ako dyan. Sa kanya official Facebook page. Hanapon na nito tayo. Siyempre guys, huwag nyo rin kalimutan, support nyo rin ang Love Radio Naga. Yan. Visit nyo guys ang kanilang Facebook page kasi marami pa silang may invite na mga vlogger dito sa Love Radio Naga. Kaya abang-abang lang po kayo. Visit nyo guys, Love Radio Naga. Yes. So, ini kasi vlog, sa mga ano ko sa'yo. Kasi syempre, diba, bilang sarong influencer, bilang sarong vlogger, kaya mo na iiwasan, dito na iiwasan minsan itong magkaibuan ng basher. Ay, opo, normal po yan. Paano mo siya hinahandle? Yung iba po nagtitrip lang, tapos ang mga basher po kasi, ang iba lang naman po dyan, gusto lang po nilang mapansin. Pag ako nasa mood pong mag-reply sa kanila, nire-replyan ko po. Pero pag wala pa akong mood, di ko naman po yung pinapansin. Kasi pero po yung reply ko sa kanila, positive naman po. Opo. Though ang binabalik sa inyo is negative. Nire-reply ko sila nga, puso po, ganun. Pero pag nasa mood pa ako, pag nasa mood pa ako, pinagtitripan ko sila, tapos yung conversation, patagalan hanggang nagsawa siya, yun, wala din naman tumatagal. Kasi ang iba po dyan, hindi naman po talaga sila basher, talagang gusto lang po nilang mapansin. Attention. Opo. Naghahanap lang sila ng atensyon ng isang vlogger. Attention seeker. Yan, attention seeker. Uy, hi kay Ma'am Venus Chun. Hi, Ma'am. Nakatutok siya. Yan. Ayan, and si friend ko din, si Domingo Martinez. Hi, Sir Domingo Martinez. See you soon. Di ko pa nabablog ang pangalan ni Domingo. At may request kami sa imo na sana mapagbigyan mo din na sana next time i-vlog mo si Ningay. Tsaka si El Capitan. Sige po. Sige po. Mga taga-Love Radio yan. So, marami pa po sa akin nag-request kasi di ko po lahat ma-entertain. Baka po sa mga susunod na araw po. Gaya ng ginawa ni Ma'am 5 months. Pagbibigyan mo sila mga perang dekada ba? Di po tayo makakapagpangako. Baka sa mga susunod na po. Kasi yes, mahirap naman nagpangako. And syempre, dahil nga naman, saro ka ng vlogger na na-overcome mo si mga bashers mo in a positive way, nakakaugmay, di ba? Kasi minsan, ang ibang content creators, minsan hindi kinakaya. Opo. Di ba? So, ano ang pinaka-main, mo naman, para advice mo sa ibang content creators? Actually po, alam na nila yan na mga basher is normal naman yan. Alam na po nila yan kung paano yan. Kasi natural na po yan sa tao eh. Wala naman po taong perfecto na ganun yung tingin sa atin. Hindi naman lahat ng tao gusto tayo. Meron din ayaw. Focus na lang tayo dun sa mga taong gusto tayo. Yung mga ayaw sa atin, bahala ko dyan ako sa tabi. So, sabi nga nila, we cannot please everyone. Yan, hindi mo naman mapiplease yung bawat tao na magustuhan ka. Mas marami nagmamahal kaysa dun sa ayaw. Ayan si John B. Orgaya Banaflor, watching from Lagunoida. And si Junel Matias. Ayan, shoutout na from Piudoran Albay. Yun, dami nang nood mga taga Piudoran Albay.
Eh, siyempre po, magbabasa rin ako dito sa mga ano natin. Sige po. Pasensya na po kayo. Shoutout po kay Alin May Imperial, kay Angie GM. Shoutout po sa Family Bulan, from Bulan, Sorsogon. Yun, may manunod tayo from Bulan, Sorsogon. Mga Bicolano, solid supporters yan. Ayan, oo. Ayan si Miss Alma Bolano ng Pasakaw. Ayan, magandang evening. Yun, shoutout po sa mga lahat ng mga taga-Pasakaw dyan. Shoutout po. Ayun. So, si Rico Panyero, since yaon ka dyan, Rico, baka anong gusto mong ihapot sa iya? Sige po. Sige po. Rico. First of all, siya, di ako nakaano dyan, ako dyan. Bantay Bata 163 ako muna. Pero, ning maugma kami na, finally, na-i-guest me na ikasasamuyang podcast. Actually, ano mo kay mga content mo, pang ano mi talaga, pampalingaw ka ng mga problema. Yeah, thank you, sir. And, hapot ko lang, nalingaw ako si hapot ko. Nakalimutan na niya. Si Matthew. Sige, rumdumun muna. Si Matthew muna. Sige po, sir. Rico P. So naghahanap sa tuya kung may nagme-mention sa tuya sa Facebook. Uya na, katain na Lahat siguro yung pangalan, dami ko nung na-mention eh. So piling nakakamutam mata mo lang, tapos sa dakulo nang naghahad sa isip. Yung wala kang alam, tapos pagising mo, maraming naka-mention sa'yo. Ay, yun na siyapot ko. Nagiramdam ako na. Sorry sibot-sibot kaya si Rico. Siyapot ko, kasi di ba nagme-mention ka ng mga names? Yes po. May mga may mga pagkakataon man na itong mga tig-mention mong name, nagseloso jowa. Wala naman po sir, kasi alam naman po nila na Ang iba nga pong asawa nila, na minsan sila mismo nagtatagay, meron ka palang kabit, ganyan. Binibigay lang naman, ganyan. Parang na lang, katuwaan na lang. Ganun. Katuwaan na lang. Opo. Kaya maugmahon ng sa imong mga sa imong mga content and aron gani baga sa panahon mo niyan. Opo, saka yung iba mismo na pangalan ko naman yung i-vlog mo, naging message sa akin. Yung pangalan ko naman, parang gusto rin yung pangalan marinig sa vlog ko. Yung ibang mga nag-request. May request ako sa imo. May request man ako sa imo. I-PM ko na lang ang pangalan. Sige pa. Ayan, si Rabas TV, nagdadala siya sa tuya. Ay, shoutout po. Yan. Shoutout po sa mga sa mga kasama ko, mga content creator, kay Maugma TV, kay Rabas TV, kay Aning, kay Buskuroy, kay Buskareba, kay Chububoy, kay Paso, kay Maximoto, yun, kay Cordapia, yan, kay Maria Retreta, Bicolano Uragon, basta marami, Yoy TV, lahat, mga Bicolano vloggers, shout out po sa inyo, salamat sa support. Ayan, kompleto na kami, nagdadalag si Kuya Diego Bandido. Yan, shout out po. Sir Diego Bandido, good evening, sir. Ay, sabi niya pati kasi vlog, ay lintian yan. Ay, lintian pala na si Rampang ginulay na ugub. Masiram yan, ginulay na ugub. Gusto ko yan. Lalo na kung may bangot talusog. Talaga. So, ayun, talagang hinahalap ni, ayun, Rico Panyero, may susunod na kita digdi sa mga maabot na aldaw, si Rabas TV. Yun, yan. wow, Rabas TV. Shoutout po kay Manoy Juni. Yun, si Manoy Juni. Si Rabas TV. Kay Judy Lane, yan, sa mga tropa ko dyan. Si Manoy Juni Seya, sa pinsang kong supporters. Manoy Juni Seya. Eh, syempre sa mga pinsang ko dyan. Shoutout po sa mga pinsang ko sa Cam Norte. Thank you po sa support nyo. Ayan, si Alfie, Alfie Kaslag, Alfie TV, pa-shoutout na dyan, Nagas Uwas Albay. Yan, shoutout po sa mga taga-Uwas Albay. Dami natin nanonood, Eh, syempre guys, pa-share na rin pala ng live natin ngayon para mapanood rin ng iba. And syempre guys, huwag niyong kakalimutan, marami pa mga vloggers na ipopromote itong Love Radio. I-support nyo guys. Visit niyo po ang Love Radio Naga. Ayun, sabi ni Rabas TV Rico, cute ni Rico, ay tapos kita. Cute da si Rico Panyero. Shout out po.
Rabas TV. Salamat po. Nasa Davao yan. Salamat. Ayan, si Junel Matias. Ka-fresh mo baga idol kasi vlog. Siyempre naman. Marami kasi nagmamahal. Pero kaya bago ni nagdigdi, naglugbo mo na nito sa salong. Lali pala ako naman sa irrigation. Oo. Kaya fresh na fresh. Siyempre, shout out ko rin yung kasama ko, si Eko Guramoy. Kasama natin ngayon dito sa Love Radio Naga. Yung cameraman ko. Isa rin ang ngipin yan. Gusto ko lang dahil na-mention mo nga siya, nalingawan ko lang talaga, pero gusto kong ihapot. Sige po. Kamu ba nag-ulay ba ka muna, tigsaro lang ng ipon? Hindi po. Hindi kami nag-usapin. Talagang, nagkataon lang talaga na meron kaming isang ipin sa taas. Ano yan? Parehas ba yan nasa right side? Yes, so parehas nasa right side. Talagang pa nagtatandem kami yan sa vlog. Maraming natutuwa sa amin kasi bagay daw kami dalawa kasi yung ipin namin. Kasi yan din talaga sinapansin ko kung dinadalan ko sa Sir Ego. Sabi ko parehas. Sabi ko ihahapot ko talaga ini. Kung nag-ulay ba ka mong duwa kang nipon o dai? Hindi, nagkataon lang talaga na. Yan na lang ang tinira sa amin ng tadhana. Okay. Sabi ni Kenji, aring kadama, balik sa Kamaligan River Park. Pasensya na po, di ko dyan nakadyan kang December, tabisi kaya po. Sige po sa mga susunod na aldaw, bulan or week. Basta po, pirmi kaming madyanta. Siyempre, hali po kami dyan dati kang last year sa Kamaligan River Park. Siyempre po sa Legazpi, shoutout po sa mga taga Legazpi dyan. Hello po sa Indo. Ayan. So, ayan na. Since kaon kami, di kayo kasi vlog, kada dakol kayo nagdadalan. I-follow niyo po kami sa Samuyang official Facebook page. Opo. Kan Love Radio Naga. And syempre sa Kuya din, sa Kuyang official Facebook page, Christine Dera Naga. Christine and Dera Naga. Of course. Matthew Dancer Naga and Diego Baldido Naga. Yan. Mga mabait na DJ ng Love Radio Naga. Uy, hi kay Juman Ortiz ng Buonot, Santa Rosa. Yun, shout out po sa mga taga Buonot, Santa Rosa. And, thank you po, Alfie TV. Sige po, tayo pa-follow ni Manika, Oo. And syempre, dahil naman dyan, iniigo kitang special na, minimension ko sa imo kasubago. Sabi ko si Paspas to. Sige po, sige. Ayan. So, ready ka na. Madali yung lang sisimbagon mo lang ako. Since sabi mo, single ka pa. Opo, single po ako sa tunay na buhay po. So, ang habot ko sa imo, ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Single or in a relationship? In a relationship po. In a relationship. Ano ang mas preferred mo? May ngipon o mayong ngipon? Siyempre po, mayong ngipon. Mayong ngipon. So, dahil madali na ang Valentine's Day, para mag-igawa kang jowa, ano ang gusto mong ito? Chocolates or flowers? Flowers po. Flowers. So, dahil nga naman dyan. Ay, ano po yung, yan, ma'am? Para sa lalaki na po yan? O dun sa content ko? Kung gusto mong para sa lalaki o para sa babae? Doon na lang sa para sa lalaki. Sige, sa para sa lalaki, anong gusto mong ito? Chocolates or flowers? Flowers po. Flowers. Sana all. Ako maski tangkay, maski tunok tayo. Opo. Kasi yung chocolate po, anytime pwede mong kainin yan Pero yung flowers, bihira lang yan. Seasonal lang yan tumutubo. Sa panahon pa ng February. Oo. So, sa lifestyle mo, since vlogger ka na, content creator ka, alam mo, nag-i-income ka na ng dakula, ano ang gusto mong lifestyle? Simpleng buhay or rich? Simpleng buhay lang po, basta na-enjoy mo yung daily life mo, tapos nakapag-enjoy ka ng ibang tao. Ganun lang, di naman tayo nag-ahangad na maging mayaman. Yung simpleng buhay lang. Okay. So, anong mas preferred mong i-istahan mo? Bukid o sa city? Sa bukid po. Bukid. Oo. Ano gusto mo? Kubo o kondo? Kubo. Ano po? Kubo or kondo? Iba kasi yung narinig ko Kubo lang. baka bawal kay Facebook. Okay. Kubo or kondo? So, kung may gusto ka pang gibuhon sa buhay mo, ano ito? Siguro po kung may gusto pa akong gawin, yun lang, makapagbigay ng saya sa ibang tao, magkaroon ng inspirasyon sa ibang tao. Yun lang, ganun lang po. Basta makapagbigay lang ng saya. Yes. Very important kasi talaga ang kaugmahan, nakakahali ng stress. Yes po, opo. Nakakatabang pa sa kasi mga tao. Yung pagbibigay mo ng saya sa ibang tao, walang bayad Libre lang yan.
kahit sino pwedeng tumawa, kahit mahingipan o wala, mahirap, mayaman, yun. Makapagbigay ka lang ng saya sa ibang tao, masaya na rin ako. Oo. So, Ini, kung may request ka kay Christine Vera, ano ito? Siguro po, kung may request ako sa'yo, sana magkaroon ako ng jacket ng Love Radio Naga. Sige, ito baka mangyari yan. May message na ka. And si Sai ang iniidolo mong vlogger or influencer? Dito po sa Bicol po wala naman po talaga akong ibang dinidilo yung pinagmulan ko sa dahil po ako nag-vlog talaga. Si Boss Karepa po kasi nagtatrabaho po ako nun sa SM Naga. Nakita ko po si Boss Karepa. Parang na-inspired ako sa kanya na marami sa kanya nagpapapicture. Tapos sabi ko, balang araw, magiging vlogger rin ako. Meron rin sa akin nagpapapicture. Yun. Ganun po. So, saro na kami dumayan sa nagpa-picture sa imo. And mapapicture pa ginaray ako. So, today pa ako natutunawan. Yeah. Siyempre po parang kasi, ang saya kasi pag nakapagbibigay ka ng saya sa ibang tao. Parang sa akin nag-message na, salamat sa yun. Pag nanonood ko yung video mo, nawawala yung problema. Doon pa lang parang And lastly, ano ang gusto mong baguhon sa imo kung sakasakali? Ang baguhon po sa sarili kung sakasakali. Minsan po sa pag-iinom, minsan noong 2023 na sobrang ako ng inom. Pero ngayon 2024, na lang, siguro pag isang linggo, isang beses na lang. Yun lang naman po, gusto ko lang yung good health. Yun ang baguhin sa akin. Opo. Very important yan. Ayan. Uy, hi kay Sweden Tapuhay. Shout out po sa Iloilo. Shout out po sa Iloilo. Ayan. So, hello sa inyo dyan. And, yan isa po yung Paspas Talk. Ayan. Si Rico Panyero and Matthew Dancer, baka may gusto pa kamong ihabol. Hi sir, baka may gusto po kayong ihabol. Si Matthew muna. Narog ka, Ini. Sige, Matthew. Meron po tayo 872. Talagang nag-abang sila yung mga viewers ko. Maraming salamat po sa pag-antay nyo. Ayan. So, Matthew Dancer, anong pahabol mong hapon? Okay. Interesting lang talaga dumana kasi vlog. Duman sa vlog mo. Di ba nagme-mention ka naman? Di ba? Kasi makot yung attention. Ako nga, yung na-mention ko yung real name ko kato, talagang nakilagan ako. TikTok pa ako ni Rick. Walang kaalam-alam. Paano ba yun? How do you come up ba sa arog kainin na content? Dati ba arog na talaga kaming content ni ginigibo ni Kasipat? Yung content ko po talaga is hindi ganyan po. Nag-dual po ako yung kay Badong po sa kay Badang. Na-discover ko lang po to sa doon sa yung Jericho, yung ito po vlog, kasama ko po. Tinawag ko po yung pangalan niya. Medyo may nag-views pong medyo marami rin. Tapos yung nag-viral ko po talaga yung Haijan, yun sa Bayabas po. Ayun. Opo. 40 pataon ko po kayo sa mga kahoy ni Kasip. Alam mo po kasi yung kasi ang mga gusto ng mga viewers yung medyo kakaiba sa paningin nila, medyo mahirap para sa akin, tapos sa kanila nag-i-enjoy sila. At talaga kayo ng tao, gusto yung nag-iirapan. Yan. Opo. Diba? Kahapon binuhat ko yung washing machine. Nakakaugma siya. Ayun, hi kay friend ko si Mary Grace Amoroso Bilasa ng Malilipot Albay. Yan, shout out po sa mga taga Malilipot Albay. Shout out po sa mga nanonood, pasensya na po kayo, di ko po kayo maisa-isa. Shout out po sa inyo, maraming salamat po. Ayan. So si Rico Panyero naman. Ako, init ko hapon. Before ka mag-try kan araw kaining mga content, nagpurbar ka man ning ibang klaseng mga content. Itong bakong araw ka ni kinikibo mo. Opo sir. Yung kayo po sinabi ko kanina po na nag-dual po akong content yung kay Badong po at kay Kabadang po. Medyo nag-trending po. Dito na po kasi ako nag-focus kasi unang-una po yung nagustuhan po ng ibang tao. Nagustuhan po talaga. Kasi hindi naman po ako magkakaroon
400,000 followers kung hindi nila nagustuhan. True. Nice. Opo. Sabi nga kaya nila yan, dahil nag-follow sila sa'yo, dahil gusto ang content mo. Yan. Correct. Tama. Tsaka, late kaya ako pero actually, ano yung maniniti, guurulayan niya. Kung ano talaga ang paka-pronounce kan sa imong pangaran. Kasi blog o kasi vlog? Kasi vlog po. Kasi vlog. Tano kasi Apo. vlog? Aram ko na-mention mo rin Subago, kailang since nalita ko. Bali, ang pangalan po ng Facebook page ko is kasi vlog. Wala ko akong ibang naisip. Sabi ko na lang, kasi vlog. Kasi Kasi vlog. O, ganun lang po, kasi vlog. Yun lang. Uy, naging kay Yoy TV. Yun, shoutout po. Sino po yun? Yan, Yoy TV. Shoutout to mga tropa natin yan. Jan Bogsas, Yoy TV. And sa Tapos si, Yuran and Vibe Lovers and photographers. Hi po! Uy, papalo kami. Yan. Welcome. Shoutout po sa mga kapwa ko content creator dito sa Bicol. Yan. Sa Kapos nga, sa Madi, sa Maugma TV. Basta lahat. Sa Aning. Shoutout po sa inyong lahat. Okay. So, Kay Amy. Shoutout Amy. makaugmahon talaga siya, Maray. As in, ako, as in Christine Vera, ang number 1 na makaugmahon talaga. Kasi gusto ko din, dahil sa sobrang kaugmahon ko, gusto ko mag-request sa inyo kasi vlog na otrohon mo dito si kay Christine. Ano kasi yun, ma'am, yung lalaki kasi ko yung content ko doon, ma'am. Naka-outfit ako ngayon. Opo. Pero oo, babae ka pala ngayon. Opo. Pero nakakaugma talaga siya, promise. Actually, pirang beses ko siyang pinag-repost. Kasi sabi ko, kasuod inano ko na siya, nirepost ko, sabi ko, sa wakas, nagkatotoo na si Lima may kabangang pagkakataon. Ayan na. Uni na yung kami nandowa. Andito, 5 months to sa akin nag-message si ma'am. Nag-message mo. Kaya talagang, Tubago. Kaya lang di ko Pati yung personal account ko, niloob na ni ma'am. oo, kaya laog ko na talaga. Minsan talaga kaipuhan mo ng laog ng mga bagay-bagay, mas hindi pwede. Sabi nga yan, pag gusto mo isang bagay, gagawa ka ng paraan. Ayun. So, anyways, ayan, mayo na kamong kahaputan, Rico and Matthew. Ako gusto ko na lang magpasalamat on behalf of the Love Radio team na haluiming hinalat and gunyan, napaunlakan mo na kami and sa mong invitasyon. It's an honor na yaong kadigdi sa mong yan sa Love Radio para maging parte kan sa mong Kabisyo Podcast. Salamat, and of course, salamat man sa sa mga pagpapangirit mo sa mo, aral daw, sa imo mga followers, and dakula ka talagang inspirasyon na talagang Thank you. impanalmingan kan kadaklan. Ayan, salamat. Yan. Thank you, sir. Siyempre po, maraming salamat po sa opportunity na binigay niyo sa akin dito sa Love Radio. Maraming salamat po. Lalo na po kay Ma'am Christine Vera. Yeah. Anyways, ako din, salamat na Maray. Thank you so much. Especially din kay Sir Ikoy kasi siya nagiging tulay ko. Oo. Sabi ko, Sir Ikoy, baka pwede naman. Dahil mo aram sa kinukulit ko yan. Opo, nagsabi po yan sa akin. Talagang, siguro po ito na talaga yung pagkakataon talaga. Opo. And we are very thankful talaga na pinagbigyan mo kami ng 5 may kabanga na pagkakataon. So, very happy. Maraming salamat, Sir, kasi vlog. And sana si request Ming Saro, si El Capitan, saka si Miss Ningay, na pangaran, ma-shout out mo din siya. Na talagang hinahalat-halat mi talaga yan. Sige po. And especially talagang natatawan mo kami ng ning kadurdakulang kumbaga inspirasyon. Bakulang kami kundi para sa gabos na mga viewers, listeners, natatawanan mo sila ning kaugmahan everyday. Opo, thank you po. And siyempre po, gusto ko rin pasalamatan yung mga followers ko po. Lagi nakasupport po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Wala po ako dito ngayon kung wala po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, thank you so much. Ayan na, again, yun na nakaibahan na po si Sir kasi vlog. And syempre, suportahan po nila siya ng Dagos-Dagos para mas dagos-dagos din sa tuyang kaugmahan everyday. And syempre, i-follow niyo po kami ulit. Again, sana sa mga followers mo, Sir, i-follow din po kami sa Love Radio Naga. And of course, ulitin ko sa kuyang Facebook page, Christine Vera Naga, and si Rico Pañero Naga,
Diego Bandito Naga, Totoy Bato Naga, and syempre, Matthew Dancer Naga. Sana i-follow din po ninyo kami mga katisha. Thank you so much! Thank you so much, ma'am. Guys, support nyo guys, Love Radio Naga. Guys, visit nyo kanilang Facebook page po. Nakatag po dito sa akin live sa mga gusto pong mag-follow. Maraming salamat po. Yeah. So, thank you so much again, sir, ha. Mayong katapusang pasasalamat niyo, pagtausan mo yan, yung pagkakataon na makaibahan ka din sa Love Radio Naga. And syempre sa gabos na followers and viewers po kang kasi Vlog and Love Radio, ayan, patuloy po natin suportahan ang both parties ng show para sa mas masaya na pagkikita-kita lagi online sa Facebook. Maraming salamat po sa inyo lahat. Once again, ako po ang inyong nakasama, Christine Dera ng Love Radio Naga. And of course, ang aking butihing bisita, si Kasi Vlog, sir. Thank you po sa Love Radio Naga. More power po and basta wala akong masabi. Thank you po sa opportunity. Ayan, maraming salamat. And syempre, dito na po nagtatapos ang ating masayang kwentuhan. Maraming salamat once again. And thank you sa lahat ng followers natin and viewers po ng Love Radio Naga. Bye guys! Thank you. Bye. Salamat, sir. Bye-bye.